maraming nagsasabi sa akin, hindi daw ako marunong mag-makeup ng mukha ko. Kasi wala daw kolareto yung mga ano ko, tapos wala daw eyeliner, wala daw lipstick. Ay, ganan. Hindi nyo mahala, may talent ako sa pag-make-up. Ayan, ako kaya yung pinakamagaling na ma-makeup. Tingnan nyo mamaya, ang ganda-ganda ng pagkalagay-lagay ko sa aking mukha. Ayan. Ito na. Papakita ko na sa inyo. Ito yung tutorial. Okay? So, ayan. Ayan. Siyempre, kasi hindi naman ako Jimayanin. Hindi rin ako mahilig sa makeup. So, okay na sa akin itong Polvos. Ayan. Johnson. Wow! Ayan, Johnson. Ayan. Kakabili ko lang yan kanina. Oh, may tag pa, 16 pesos. Mura, no? Ayan. Ayan. Unahin muna natin to. Lagay tayo ng counting Polvos. Ayan. Polvos lang naman yan. Yung ano, kailangan marami. Yan. Marami talaga yan. Yan. Kasi yung iba puting-puti, parang yung bang hindi kita ng init. Yan. Diba? Puting-puti na yung nawong ko. Nawong. Ano ba yan sa Tagalog? Mukha pala, mukha. Yan. Lagyan natin para pantay. Galing ah. Parang pinaligo ko na to Ang puti-puti ko na. Ang dami. My goodness. Yayaan nyo lang yan kasi ganito talaga ako mag-makeup sa sarili ko. Yan, diba? Tingnan nyo lang mabuti. Yan, para pantay. Pati yung liig. Yan. Diba? Puti-puti ko na. So, pangalawa, unahin natin yung eyeliner. Yung eyeliner. Oo, yan o. Parang, kailangan natin ng blade. I-blade muna natin ha. Yung blade yung gamit ko. Pasensya na kayo. Mahirap lang yung, yung ngayon. Next time, baka makabili tayo. Makabili tayo ng mas maganda pa dito. Pero kahit na, no? Yan. Yan, no? Yan. Lagyan natin una yung kilay natin. Siyempre, gandahan natin, mabuti. Ayan, kilay. Ganyan yan, no? Ganyan yung paglagay. Ganyan. Ano ba to? Yan. Dali. Yan. Ay, ba't kumalat? Ay, hindi okay lang yan. Nipis kasi yung kilay ko, manipis. Kaya damul-damulin natin. Yan. Damul-damulin. Para maganda. Yan. Okay na yan. Yan, pangalawa. Ganyan pa. Sandali. Uy, ang bilis maubos. Ay, sandali muna. Ano ba to? Wait. Pilitin natin. Kasi, parang, Ayan. Dali. Yan na. Magaling ako mag-makeup. So gustong magpa-makeup sa akin. Gawin ako makeup artist. Ayan na. I-hire nyo na ako. Pwede ako sa mga wedding, birthday parties. Ayan. Hindi kayo magsisisi sa akin. Totoo yan. Ayan. Diba? Hindi patay. Bakit ganon? Sandali. Antay natin. Ayan. Ayan pa. Ayan. Lagyan natin ng ganyan. Uy! Sandali. Ano ba yan? Malakas kasi yung hangin niya dito eh. Ayan. Oh, diba? Ang ganda. Sandali. Pasensya lang ha. Ako lang kasi mag-isa ngayon. Wala akong kasama dito. Yan o. Yan. Tapos lagyan natin yung ilalim ng mata natin. Ayan. Yan. Lagyan natin. Ayan. Sandali muna. Ano ba to? Sandali lang ha. Ang hirap pala mag-tutorial ng makeup. Yan. Yun. O, diba? So, yung iba may nilalagay pa dito. Ganyan o. Yun. O. Okay na yan.
Okay. Oh, di ba? Siyempre, meron din akong eto. Ayan. Kakabili ko din yan. So, anong magandang kulay kaya, no? Kita nyo? Siguro, itong itim na lang. Paborito ko itim eh. Ayan, lagyan natin. Ayan. Oops, sinili. Sinili lang. Wait lang. Ayan. Yan. Ay, bakit parang black eye na ata? Okay lang. Ganyan talaga ako mag-makeup. Maganda, diba? Hayaan nyo na. Basta kung sino yung gustong magpa-makeup at gawin akong makeup artist. Ayan na. Oh, diba? Ipantay natin para pantay yung dito. Para hindi mukhang ano. Ano ba yan? Para mukhang barakay. Hindi naman, diba? Maganda. Maganda naman talaga. Sandali, pantay natin. Tapos, eto, lagyan natin itong parang brown na to. Kasi yung mga makeup, naglalagay din ng brown dyan sa ilalim ng mata. Or puti-puti, ganyan. Sandali. Bakit parang hindi parang hindi siya kita, ano. Ito. Oh, diba? Lagyan natin ulit. Sandali. Ayan na. Oh. Diba? Maganda, diba? Huwag kayong asar, ha? Basta maganda. Yan. Sinong kamukha ko? Oh. Diba? Para na ako sa... Dala. Kailangan nating tapusin ang ating makeup. Ayan. Uy. Sino kaya kamukha ko? Wait. Pagkatapos niyan, ayan. Ito naman, blush. Blush ito. Blush. Ilagay natin ang blush dito. Yan. Lagyan natin. Uy. Ba't yun? Kasi yung iba, dito nag-start sila. Dito. Yan. Diba? Kita na. Dali. Yan. Diba? Ang ganda. Pwede na, diba? Yan. Lagyan din natin dito para pantay. Para hindi tayo mukhang clown. Yan. Diba? Next is lipstick. Ashley. Sa lips na to, sa lips. Yan. Dita na natin. Ganyan. Para kissable lips. Ganyan, no? Ganyan, no? Kasi yung iba kissable. Ganyan. So, dahil ipantay natin. Bakit hindi pantay? Ano ba yan? Ayan na, pantay na yan. Bakit parang sinaniban ako ng 10 aswang nito? Dali. Nakakalat. Ano to? Dali. Diba? Ang ganda! Sandali. Galing yan. Diba? Siyempre, lagyan ulit natin ng powder para hindi masyadong,
Yan. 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 Pwede na ba akong maging makeup artist nito ngayon? Ayan. Sandali. Ganda-gandahin natin. Oh. Diba? Pwede na ba? Pwede na? Yan. Ito na lang. Ayan. Ang galing-galing ko kung sino na ang magpagusto nito makeup artist sa akin, ha? Open ako sa wedding, sa birthday. Ayan. Ang galing-galing ko, diba? So, ito na yung mga ginamit ko. Simplicity lang. Ayan. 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 So, ano? Don't forget to subscribe my channel, ha? Don't forget to share and like. Huwag na kayong mag-comment kung ibabash yun naman lang ako. Okay? Goodbye.